Lakas makas ko ba? First date, David! Pero may last day ng buhok. Sunsilk with active infusion ang blend of oils, vitamins, proteins para always smooth and hair na may makakapigil. Walang makakapigil. Action! Sunsilk with active infusion. Good morning! Ang cute mo naman. Nagtapsalat kasi. May Inner Vivo Vitamin B2 na. Tulong para bibong-bibo sa store. Try ko nga. Tapsarap. Your morning energy snack. Huwag kang magpalinis. Nagkulang pa ako sa usod. Magdilaw. Nakakahiya. Kulang ka? Mag-dive ka! Meron pang palinilaw, sakay, at uslinis, pagpalyo at pinilin. Ang puti. Ay, uslinis, lapat sa palinilaw. Sagad sa buto ang tibay. Wala sa Bear Brand. Ito lang ang may 100% vitamin D. May tibay katawan at may resistensya nutrients pa. Isagad ang tibay. Mag-Bear Brand. Good day for a date. Bad day for a date. Baka dandruff yan. Mag Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and decay from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. What makes Silence Gold great is that Angus beef difference. Rich in flavor, juicy, and delicious bites. Try Highlands Gold today. It's high time for a Highlands Gold. CDO. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. When you're passionate about something, you really don't like it. It's game day with Bet88 Sports. Bet88.ph. Pacquiao versus Barrios. Panoorin sa July 20. Fresh vibes sa Sunday party. Ganyan sa ASAP. Anong taste mo? We feel powerful. Ay, shout out Mamela. Feeling sobrang okay. Party to the next level sa ASAP Sunday afternoon. Good evening, Mark. Good evening, Linggo. Something na ba kayo ni Keeper? Ha? Para po sa isang guest, napalagi lang yung space na ito. Hello, Idol Kids Philippines. My name is Alana P. Halferty. I am from Calubang, Calamba City, Laguna. Ganda-ganda po. Tell me about yourself. Ako po ay isang Filipina and one half of British. Sino ang British? Yung daddy ko. Yung daddy ko. And then, syempre, mami niya. Yung daddy ko po ay may iba na po siyang nylon. Nasa tiyan pa lang po ako. Nung pinanganak na po ako ng mami ko sa Laguna, iniwan niya na po kami. Si mami po ay beautician sa Qatar. Yung mami ko po is mabait, maganda, sexy, matangkad, tsaka po mahaba po yung buhok. Usually po yung mami ko nun sobrang bait na po eh. Kapag gusto ko po ganito, sasabihin niya, sige bebe, gagawan ko po ng paraan. Rachel Oliver. Shout out. Since nung Hoy, OFW na po si mami, hoy, sinong tong hoy? wala na po ako lumaki. What hoy? Since po Tawag na mo. wala yung mama niya, lagi nasa ibang bansa. Shoutout. Ako po yung tumayo pangalawang nanay. Viewers, shout out sa Sa inyo. kanya, Lola. Opo. Sa oras po ng paggamit ng tablet or cellphone, may oras po siya. Lalo po pag may school, bawal po yung may nakikipag-chat-chat kung ano-kanino. Kailangan po alam mo lahat. At the age po kasi niya, marami ng mga umikot-ikot na bubuyog. Bawal pa po. Hahambalusin ko pa yung mga bubuyog niya. Ang masasabi ko lang po, una sa lahat, pasalamat kay God. Ano man yung mga
blessing, maging matatag. Lahat ng pagsubok ay paglalaban. Oh, thank you, Mama, sa ginawa mo sa akin. Mahal na mahal kita. I love you. Hello po. Oh, wow. Excuse me. Excuse me. Magandang araw sa iyo. What's your name? My name is Alana Halberty po. I am 10 years old. I live in Canluban, Calamba, Laguna City po. Alana ko masasabi. Ang ganda. Thank you po. Can you tell us something about your whole get-up? Why are you wearing a sash and a crown? I won the pageant in my school po. Why am I not surprised? Ay, shoutout. Lakas. Tell me a Patayin ko little lang bit about itong TV mo, your eh. lola. Hindi po ako lola kasi. Hindi wala. Promise, bata-bata kasi. Ito yung sayote, mga kapanalig, kasaluhan namin ng Kuya Lakas, shoutout. Rachel Olivar, shoutout sa'yo. ating ko daw na pato. Si Yorakson, shoutout. Kapil lang na nipis eh. Magla-lunch na, so ito na yung pinakakulang namin. Well, bakit kami nakaharap? Dito nga, oh. Oh. Kagabi kasi, sayote rin niluto ko na ito ko ito. Hindi mga bisutuin. Green na green ang pala yun. Pahing. Ang gapi. Ito na ang ating lulutuin. Baka hindi nyo pa alam kung paano magluto ng isang sayote. Tuturo ko sa inyo. Kasi syempre kailangan natin ng sayote. Hindi naman siya matatawag na isang sayote pag walang sangkap na sayote. Di ba? So tapos sibuyas, bawang, at meron na tayong hotdog. Tender juicy hotdog. Hotdog kay DJ. Alright, mag-igisa na tayo. Bait ka. Isa-isa lang. Ha? Bait ka, no? It's ready. Kahit daw na. Kumain ba siya? Kumakain ng palinit. Tambayan! Tama lang yun. Alright. Green na green yan yung pala yun. Alam yun na yan. Okay lang sa bawang. Sa'yo lang natin umitin. Kasi ito yung bawang kasi yan. Ano lang, golden brown. May pagkamoreno lang. Huwag natin gawin lang. Kulay ano lang. Pilipino. Yan. Sibuyas. Nagpapaiyak. What is this? Sibuyas para hindi kayo maiyak. This one. Ilagay niya sa rep. Diba? Ayun, patas niya. Hindi talaga lumalabas. Kumbaga, Yan, ano yan? medyo napuprocess yung patas. Kaya yun. O diba may natutunan kayo sa akin. Kaya alam nyo na naman yun. Tapos, syempre, pag okay na ang sibuyas, Ay, naku, mahirap. naman natin konti para lumabas yung ano. Hindi naman alam yung aircraft. Syempre, masarap at matatas. Lugas ako na. Yes? Hindi alam. Ah? Ano mo kasi maguya? Umuya ka lang ng mabilis pag ako ka lang mo eh. Okay? Huwag yan. Wait lang tayo.
Tapos, Dami-daming laman sa tinik ko para gawin ko. Kunin mo yung tubig dali. May laman wala. May laman wala. okay. Okay na. Lagyan ng tubig. Galing sa gripo, malamang. Mga batang nanonood, alam niyo na kung paano magtutulong sa iyo. Mag-ingat sa paggamit ng kutsilyo. Alright, makulwa lang natin pag lumamot na. Para nalagay yung hotdog. Perfect. Para hindi malamog yung hotdog. Oh! Yan. Kaya siya kumukulo dahil sa apoy. Pag lumamot. Takpan lang natin ulit. Kailangan takpan natin para yung pressure ay makatulong sa paglambot. Ganit ka pa bungi. Kasi kung pabukas-bukas tayo, nawawala yung Oh, sumisip. bungi. Alam ko namang alam nyo na yun. Pwede na natin siyang timplahan. Lagyan natin ng asin, patis, toyo, suka, ketchup, harina, asin, patis, marami lang. Tapos malasa. Pero wala rin. Ano na lang. At saka mo ito. Sigurado? Lagyan lang tayo ng konting asin. Ano yun? Mga 52 pieces. Okay? Ha? Ang galing ng Tapos, pagkakas. syempre, ang patis. Isa talaga ang patis na nakakapagpasa. Ah. Alright? After that, lagyan na rin natin ang paminta. Medyo may touch ng hanggang. Diba? And, masarap kung may hanggang. Mamaya na natin nalagyan ang hotdog. Pag malambot na. Yan. Pag malambot na, kung pinakasayo mo ito eh. Hindi, tatakpan mo. Pag nakita Parang may nyo, pakinabangan. malambot na ang sayote at sigurado Hindi mo na na kayo, malalagyan ng gamit yan pag pag alam nyo na sa puso at dami ninyo Tingnan mo na ng anak mo eh. malambot na, pwede na natin lagay yung hotdog. Kasi kanina pa naghihintay yan. Init na Huwag init mo na. lagyan ng takip. Alright. Hmm. Ilagay yung hotdog. Pamparami. Wow! Uy, kung wala na kayo na yung mga kapatid nyo nandun na sa baba, oh. Kayo. Oh. Basta baka pupunta. Ayaw mo, ah. Perfect. Yan. Diba naging makulay? Parang Pasko. Green at red. Merry Christmas. Malapit na Basta naman. prito. Mag-bear na naman. Yun, okay na. Ano sa'yo, Ayun, yung niluto balatan natin, ko. ba't ano, parang nagpumahotdog na lang siya. Nang ibabaw rin hotdog yun, no? Pwede na yan. Pwede na tayo kumain. Sarap na isa, balik-balikan. Isip kasi yan. Kumain. Luto ng hotdog. O, luto na. What is that? Naging hotdog na. Siyempre ang ating kanin. Pagkakala ko sa'yo, ito yung niluto ko eh. Elephant. Parang naging Elephant is the biggest animal. Perfect na perfect kung parang ano yung Jollibee. Parang sunog yung ilalim. Sino mo rin ako? Sinabawang hotdog. Sarap din niya. Ano kasi? Di ba man? Sarap kainin ka ko yung ulo kaso luma ng to. Ano? Ah, Dami kasi nasa bunganga. umupo ka. Di ba sabi ko pag kumakain?
Oh. Po lang kasi. Na magsubo. Ngayon mo muna yun ang subungan mo. Tingnan tayo dyan. O, tayo na naman. Talo na naman. Sit down. Sit. Siya naman ang matigas. Sakto. Tapos na kaming kumain mga kapanalig at magpapaalam muna ako. Maraming salamat po sa panonood at hintayin nyo na nga yung ibang balita pag inumpisa na namin to para matutunan nyo rin. No? So hanggang dito na lang po mga kapanalig. I love you all. Bye-bye. Sige. Huwag po lang sa damit. Pares sa pangharap. Try the new famous instant mommy beef pares. Beef rich, beefy pares flavor at amoy na nakakagana. Venus beef pares na para sa Paano naman ka namin sa... Ito ang pinakamatuloy ko baka. Sige, sa ikaw ang bumahawak. Hindi na pwedeng panggas siya rin na hawa.
Ay, shoutout, Ma'am Melody. Ma'am Melody Alvar, shoutout po. Birthday no? Thank you po.